Mayor Patrick Agustin Caraman kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapuasan. SBM Makikitsing, Yaagaw na Huwebes, Pangasinan, Dagupan. Wadyalaso, Saray, Balitan Matua. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM, Saray Balitan Matua, yaon sasabi at kasiksikanan nyo, Lunes hanggang Biyernes, kaya rin nasa ilik na ay balay, nagkapaborito RJ Jimenez. SBM, Saray Balitan Matua, yaipasabi na sa ilawas yun kaaro kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kaulop kan tabay tayo at sa agaw. Agaw na Huwebes, petsa 30. Ang basa-basa kong kalahari, pero ang gabat timurter sa oran. The technical side, ang gapoy arom. Noag si Engineer Mr. END Engineer Nixon Dakal. Ay siya nga ho pala, before anything else, we'd like to say happy birthday sa ating butihing OIC Provincial Director ng PNP Pangasinan, si Police Colonel Dennis De Leon. Happy birthday, sir. And siyempre, ang mensahe ng mga kapulisan po natin dito sa lalawigan ng Pangasinan sa birthday na ito ni Colonel Dennis De Leon, your exemplary leadership, integrity, and unwavering dedication continue to inspire us to serve with honor, professionalism, and excellence. Thank you for leading the Pangasinan Police Provincial Office with wisdom, courage, and a steadfast commitment to public service. May the Almighty continue to bless you with good health, strength, wisdom, and many more years of meaningful service. May He guide and protect you as you continue to lead us in fulfilling our mission of keeping our communities safe and secure. At tatin tanagagik because of that, mayroon po mga newly promoted na mga police officers po natin dito po sa lalawigan ng Pangasinan. At pigarad sa rarayaso ni Walura. So promote at atong tanagagik at sa may rangkuda.
si Police Major Socorro Arsiaga, Police Major Eileen Catugas, si Police Major Renan de la Cruz, si Police Major Brenda Maure, si Police Corporal Saldi Melendez, Police Staff Sergeant Jeffrey Pru, Police Master Sergeant Kathleen Joy Santos, dan si Police Chief Master Sergeant Michael Dizon. Congratulations sa inyong mga promotions. Sa ikwanto natin ng Colonel De Leon, at as you wear your new rank with pride, may it continue to inspire you to lead with integrity, serve with honor, and perform your duties with excellence and compassion. May this achievement fuel your commitment to uphold the highest ideals of the Philippine National Police and to remain a source of pride for the people of Pangasinan. So your Pangasinan PPO family proudly celebrates your success. Congratulations again, and again, happy birthday kay PD. Natanad sa agaw at atang tanagagik, walay low pressure area at Philippine Area of Responsibility, ay atang tanagagik at iilaluan nabalang ba't at loob na 24 oras ng ninyong matantuang. Pero magdadala pa rin po ito ng maulap na kalangitan, scattered rains at thunderstorms sa iba't ibang bahagi ng Luzon, kasama ng Metro Manila, Central Luzon at iba pa. Actually, may mga class suspensions sa ibang lugar dahil sa malakas na bugso ng ulan. Pero kalab yan alikas yung may yugyag. Ops! Dumayin yugyag tayo walad kanunutan nyo, aliwan satan so walad kanunutan ka. Ama yugyag bibitlaan ko. Ayaw mo yugyag at sa may yung magnitude 5.0. Diba, Engineer Nixon? Wala gawan yugyag ang tao. Magnitude 5.0 ay amimpiga actually sa inmo na 5.6. So kasilto di man at Jumalig, Quezon Province. Atam po yung pong lindol na yan, naramdaman din sa Quezon City at iba pang lugar under intensity 3. Ang gamanon tanagagik, wala pong mga major na pinsala pero may monitoring sa aftershocks. Antulayan to Jabalot at politika at ating tanagagik, patuloy po ang impeachment trial, nasa day 10 na po. At sa day 10 na yan, ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, narito po yung mga ilang highlights ng kaganapan sa day 10 na impeachment trial sa Senado. Ang sinasabi po nila, sa day 10, mas nakapuntos daw ang prosecution. Ganun pa man, hindi po yan decisive o kaya nakaka-knock out. Ngayon, ang tanong, bakit po nakapuntos ang prosecution? Dahil daw po naitatag nila ang unusual narrative ng malinaw. Dalawang dating Land Bank branch managers, sina Violeta Constantino at Ninita Camposano, ang personal na nagsabi sa ilalim ng panunumpa na una, ang 125 million pesos cash withdrawals ng Office of the Vice President na may kabuang 500 million pesos naman ay first time at unusual. Yun ang kanilang sinabi, first time at unusual. Pangalawa, ang 37.5 million pesos na cash withdrawals ng DepEd na may kabuang 112.5 million pesos ay malayo sa normal na practice nila. Karaniwan, 10 million pesos o mas mababa. At pangatlo, ay ang pera ay dinala
gamit ang 3 o 4 na gym bags. Medyo marami-rami yon. So yun po yung kanilang statement kahapon sa kanilang pagharap sa Senado sa pagpapatuloy ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. At sinasabi na ito ay malaking tulong sa Article 1 patungkol sa misuse, irregular disbursement ng confidential funds. At sinasabing hindi na ito hearsay o dokumento lang, kundi isang first-hand testimony mula sa mismong mga bank managers. Pangalawa, na-admit ang cheque bilang ebidensya. Sulit na base ito para sa susunod na phase kung paano ginamit at niliquidate ang naturang pera. At ang pangatlo, ang depensa po almost hindi nag-cross-examine. Binawi po nila ang cross-examination kay Constantino na unang beses sa trial at maikli lang ang cross kay Camposano. Ibig sabihin, hindi daw po nila masyadong na-challenge o na-dilute ang unusual characterization. So, ano naman ang nakuha ng defense? Ito naman ang nakuha ng defense. Napatunayan nila sa pamamagitan ng mismong witnesses na walang technical na irregularity sa banking side. Funded ang checks, may advice at sumusunod sa normal bank procedures. Okay? Yun yan sa depensa. Tapos, yung sinasabing unusual is not naman totally illegal. Ilang senator judges, kabilang si Senator Alan Peter Cayetano, ang nag-emphasize nito. So, anything that is unusual is not per se illegal. Okay? So, na-clarify naman ang fire exit issue. At hindi ito mysterious na tinatawag, kundi dahil sa physical setup ng bank branch sa loob ng DepEd compound. So, it's much safer doon sa nag-withdraw na doon siya dumaan sa fire exit kaysa sa harapan pa dahil napakalaki nung dala niyang pera. Gauntan. At isa pa na punto naman sa defense, na panatili nila ang original sequence ng trial, prosecution muna ang magtatapos ng lahat ng ebidensya. So, sa overall assessment, sa aspeto ng establishing unusual cash handling, ito po yung mga nakapuntos. Nakapuntos po dyan ang prosecution. Bakit? Kasi may strong first-hand testimony, visual detail, at saka yung nabanggit na mga gym bags. Sa aspeto naman ng providing actual misuse o illegality, wala pong nanalo. Parehong tabla. Hindi pa dumarating ang phase na ito. Kasi sa limiting damage procedural control naman, mas nakapuntos ang defense. Bakit? Kasi nag-wave cross at na-clarify yung mga points. Pero sa setting the narrative for public, nanalo po dyan ang prosecution. Bakit? Mas madaling i-headline ang gym bags at unusual na salita. So, overall, ang sabi nila, nanalo ang prosecution sa opening salvo ng Article 1 na ipakita nila ng malinaw at credible ang hindi pangkaraniwang paraan ng pag-withdraw. Pero ang tunay na labanan kung saan talaga napunta ang pera at kung may maling paggamit. Doon. So doon po ang tunay na labanan kung saan talaga napunta ang pera at kung may maling paggamit. Yan po ay hindi pa rin po nagsisimula. It might start today. At ito yung mas mahalagang bahagi at doon palang makikita kung may aktual na violation o kaya ay hindi.
So yan po ang date na tatang tanagagik. At saya ay nagpapatuloy impeachment proceedings o trial kay Vice President Sara Duterte. Sa mga iba pang mga balita po natin, siyempre, ang sinasabi nila, na-recover na raw ang 841 million pesos sa flood control projects mula sa mga ghost projects. Ito yung pag sinabing ghost projects, araya may proyekto, agan balot in malagay o agan balot agawa. At isa pa sa masakit na balita, agagik, so patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina, diesel dahil sa nagaganap na Middle East, kung kukumon, anong S? Middle East tensions, at sa yeso Iran-US conflict at atang tanagagik, naglunsad po ang Iran ng renewed missile attacks kasama ang sa US base sa Jordan. At dahil po dyan, nagbitaw ng salita muli itong si US President Donald Trump na hit Iran hard. Hit Iran hard. So, may US strikes at patuloy na tensyon sa Strait of Hormuz na nakakaapekto sa global oil prices. Pero congratulations sa ating kababayang si Alex Yala. Umabante na po siya sa quarterfinals no agak nalilingo. Tinalo to may number 1 grupo da. Congratulations kay Alex Yala. Mamapas siya. Sa Japan naman, atatang tanagagik, hindi po bababa sa 13 ang namatay at nagkaroon po ng mga rescue operations na sinasagawa para sa mga naipit sa gumuhong mga gusali matapos dumaan po sa kanila ang isang 6.8 magnitude na earthquake sa Kumamoto area. Mabublay earthquake anto. Pero ni manalbar kayo dyan siyudad na Dagupan. Undada ko so bilang na sararamay mansasakit na AIDS. AIDS. Acquired Immune Deficiency Syndrome. Dyan statistics data itong tanagagik. Unong report. Agi. Pigara yay nanunong ng tayon bilang nasara may napupagkatan lang ulay AIDS. Sa may katantaon, 2025, walay ni kurit ya 45 ya HIV cases jad syudad na Dagupan. Jad sayay 2026, adloob labat na taloy bulan, walang tamposo in marumya waluran kaso. So 45 plus 8 pigara tanay. 45 plus 8 di 53 la. Yan po batay sa ulat ng City Health Office na kung saan nakapagtala po ang lungsod ng 45 HIV cases manlapod January hanggang Disyembre at sa may katantaon. At sa taon na 2026 manlapod sa may bulan na Enero hanggang sa Marso ay hopefully aglan na Romania walay in marumya waluran balon kaso. Al-alwaran nyo tanatatang tanagagi kung paano ang ikabkabilangan tayo HIV at sakit sa HIV at tatang tanagagi nanaalatan at human to human transmission tan kasi.
nagkalalo-lano, you engage yourself sexually, at sari tutuon, walay unyan sasakitan da, o bibitan dan sakit na lamanda at atong tanagagik, HIV, makaalis itan, very contagious itan. When you have a sexual contact with the persons, wali untan niya may sakit na gagik, agyuni baga, no, kasi si kayo infected o dino andi. So maong lamay kondalanti at atong tanagagik. Maong lamay you exercise safe sex kwanda at atong tanagagik. Safe sex practices. Taayan sakit agagik sandara isat tun pakapuyay laman mo ya. Duralan to sandara isat so sa immune system mo. Natano sandara isat na dudura so immune system mo. Agaon tanatatang tanagagik ang gad na gunuyan umpaway lari sakit-sakit. Adlaman mo. Ang gad na ani ang gapula so sa may kasil na sa may immune system mo. Ang kapoy laylaman mo ang gad na ani man goodbye kala. At doon naman sa mga may nararamdamang ganire, wag na kayong mandamay. Kung ano man yung nagawa nyong pagkakamali, wag na kayong mandamay, mandaan kilad tad abong nyo, man medication kila, gamutin po ninyo ang inyong sakit at agyula itatayak. Agyula itatayak. Kaya maganda po na pairalin po natin ang tamang kaalaman at malasakit upang makatulong sa pag-iwas ng pagkalat ng HIV. Kasi sa ito atatang tanagagig, lalo na pagkatan kilatan niya sakit, duara susakbatan nyo. Sakit. Sakit na laman, amay untan laso sa may pandisgustod si kayo nasari tutu balbalawon da kayo iwasan da kayo ta siyempre makaalis iwasan da kayo lalaitin kayo you will feel discriminated aguntan kaya ingat lang po ha sa ating mga kababayan. O siya nga ho pala, agla mo na pukpukan niya, yaundalan at atong tanagagik, yay 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Election. Tangga pumot sa binitla ng Presidente BBM. Oh, by the way, balita ko darating daw sa lalawigan ng Pangasinan si PBBM. I don't know if that's true or matutuloy at particularly dyan po sa bayan ng Sual. Pero hindi pa rin malinaw po yan ha. Nasagap lang po natin na balita yan. Pinarating lang po sa atin. But for confirmation lang yan. For confirmation pa. Okay. Ito ha. Sa lahat ng mga aspirants for the 2026 Barangay and SK elections, you are strictly enjoined to attend and participate in the pre-candidacy orientation. Kailan po mangyayari to? Matagal-tagal pa naman. Pero malapit na, taniman August la, kaya ri August, September la. From September 7 to September 11, 2026, alas 8 ng umaga, daily po yan, meron pong magaganap na pre-candidacy orientation sa Angara Hall, Dagupan City National High School. Sa September 7, 2026, Monday, ito po yung mga barangays na na-assign, Pugaro, Kalmay, Salapingaw, Caraal, Lumboy, Lucaw. Mark your date, ha? September 8, 2026. Mark your calendar. Okay. Tuesday, involved naman po dyan ang mga kandidato sa Bunuan Binlok, Pantal, Bunuan Bukig, Mamalingling, Bunuan Gaset, Bulusan. Sa September 9, Wednesday, Tambak, Salisay, Mangin, Karanglaan, Tebeng, Mayumbo.
September 10, Bacayao Sur, Herrero Perez, Bacayao Norte, Maluwad, Lasip, Chico, Tapuac. At sa September 11, Friday, Poblacion Oeste, Pugo Chico, Barangay 1, Pugo Grande, Barangay 2 and 3, Lasip Grande, Barangay 4. So yun po yung schedule po ninyo ha. Ang sinasabi ng Commission on Elections ngayon, reminders po nila sa inyo, be punctual because the program starts at exactly 8 o'clock in the morning daily. Attendance is mandatory. Mandatory, so please follow your respective barangay assignment schedule. Ensure your presence during the orientation for key guidelines regarding your candidacy. Otherwise, paano agyan gawa-gawaan nyo na disqualify kini, sayang may ambisyon nyo. Kung paano na anino na disqualify kayo na frustrate kini, so yun po ipaalala ng Commission on Elections dito po sa lungsod ng Dagupan. SBM, Saray Balitan Matwa, sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. So tuloy kaya rin ni Nasaren Pakabatan Paimano, malala po ni at Saray Manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland Omihia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalabat at paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi
dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palit na. Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matua. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Son tuloy at atang tanagagik walatilad mikadwan tekap na sayan programa say Matuan Likna ay binmalay. Siyempre, kaulop kanta ba yun say lawas yun karo kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning sa ating mga viewers, listeners. Good morning, magandang umaga po sa inyong lahat. Siya nga pala pinapaalala po, before anything else, happy birthday kay kapaborito Dennis Palaganas. Ka-birthday mo si PD, ha? So, kapaborito Dennis, saan ka man naroroon ngayon, hatid ko ang taus-pusong pagbati ng happy birthday. Ayan. Ha? Oh, kakantahan pa ba kita? Happy birthday sa'yo. Yan. Prinactice ko pa yan kagabi pa.
Uy! May nabasa ako, mga kapaborito, sa Hello Sir Jerome Antinorio, good morning. Sa isang online na balitahan, no ha? At dito sa kanyang artikulo, sinasabi niya, but I'm not referring to any particular town or to any particular person, ano ha? Nabasa ko lang kasi from the comments may mga na-identify. But of course, ito basahin muna natin. Kulasisi ni Mayor nakunan dahil sa sobrang stress. Ilang araw din na hindi nakapasok sa munisipyo ang sisi ng isang mayor dahil nakunan umano ito. Ang pinalabas na lang na kwento ay sakit sa kidney ang dahilan kung bakit na-confine sa hospital si Madam. Subalit, walang sikreto na hindi sumisingaw dahil mismong mga BFF ng karida ni Mayor ang nagmamarites na nakunan ang reyna ng alkalde. Lahat naman ng gastos ni Carrera ay sinagot ni Mayor, lalo na't shareholder ang alkalde sa bagong tayo na ospital. Meron bang bagong? Okay. Saan kayang lugar ito? Binigyan pa umano ni Mayor ng extra 100,000 pesos na budget si Madam para sa iba pang gastusin sa kanyang recovery. Talagang concern si Mayor sa kanyang waju, na kung ituring niya ay parang queen sa isang kaharian. Para hindi mabisto si Yorme, madalas na rin niyang pinapakita sa mga public gatherings at mga okasyon sa munisipyo ang kanyang orig para hindi sila mabuko ng kanyang hindi silang mabukong dalawa ni number 2. Okay. Dahil may idea na rin ba si number 1, kaya ala Jaworski kung gwardyahan niya si Mayor, kung kaya't madalang na rin magkita ang tinaguriang king and queen sa kanilang bayan. Sa bagay, bagamat single mother si Cola, CC, ay parang jackpot na rin si Yorme dahil saiti at voluptuous si Madam na talagang sabi niya ganun na nga. Ay nako naman. Pagdating sa kanilang labing-labing. Ang hindi alam ni Yorme na nilalait siya ng kanyang baby girl kapag kasama niya ang kanyang mga amiga na kesyo laubako daw siya at humaba ang kasama niya. Kwento? Dahil public knowledge na rin ang relasyon ng dalawa, lalo na sa bayan, munisipyo, ay parang nanonood na lang sila ng pelikulang Beauty and the Beast. Inner kasi yan lugar agagik, although sa mga comments, ayokong basahin yung comments kasi siyempre, hindi identified Hindi sinasabi kung sino at saang bayan. Agaw tanataten tanagagik. Binabati ni Sir Jerome si former municipal vice mayor, former municipal councilor, Triple M, Makajos, Makatao, 27 years in service, Bernardo de Veras Sr. Dan si Municipal Councilor Engineer Christian de Vera. Binabati kayo ni Sir Jerome Antinorio. Sir Atong, apeng ikat na nagadong ako deleted message. Ay siya nga pala sa mga tagahanga ni kapaborito atong Remo. Pasensya na po kayo, sa Monday na po ninyo siya makakasama Talagang hindi po kakayanin ng kanyang katawan, yung kanyang dinaramdam sa ngayon. But he will be okay by Monday, so makakasama po ninyo siya,
Ang kayo nga madanagan, he is okay. He is alive and kicking. Ha? Ayun nga lang po dahil masakit yung kanyang gout. Okay, balik tayo. In general na lang. Kasi may mga nai-involved na ganitong mga public officials sa mga ganitong affairs. Dapat ba na ma-involve sila? Ang sagot is hindi dapat. No, ha? So we're not referring to any particular town. We are not referring to any particular person. Ha? Ito in general. Dapat ba silang ma-involve ang isang public official na aware ang mga tao, alam nila na he's married, and then magkaroon siya ng isang relationship, intimate relationship sa isang empleyado? Hindi po dapat. Ha? Ang isang local chief executive o kung sino man ang nakaupo sa LGU ay may mas mataas na standard ng asal at pananagutan kaysa ordinaryong tao. Hindi lang siya private citizen. Siya ay public official na may hawak ng kapangyarihan, pundo at tiwala ng publiko. So bakit hindi siya dapat ma-involve sa ganitong sitwasyon? Una, magkakaroon po kasi ng power imbalance. Kung ang kabilang partido ay empleyado ng munisipyo, may malinaw na tinatawag na superior-subordinate relationship. Kahit pa consenting adults daw, ang posisyon ng mayor ay nagbibigay sa kanya ng kontrol sa trabaho, sa promotion, assignment at kahit sa seguridad sa trabaho ng tao. Kaya sinasabi nila, madaling maging coercive o exploitative ang relasyon kahit hindi sinasadya. Kahit hindi sinasadya. So ano yung isang hindi magandang mangyayari? Magkakaroon po yan ng power imbalance. Pangalawa, mayroon pong sinusunod na code of conduct para sa public officials. Under Republic Act 67, 6713 o 6713, Code, otherwise known as the Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Kung kaya't dito inaasahan ang mga opisyal na una, panatilihin ang integridad at dignidad ng kanilang posisyon. Pangalawa, iwasan ang conflict of interest. Pangatlo, huwag gamitin ang opisina para sa personal na benepisyo. So, ang pagkakaroon ng relasyon, ang pagkakaroon ng relasyon sa subordinate, lalo na kung may kasamang pagbayad ng hospital bills, pagbibigay ng extra budget, o paggamit ng impluwensya para itago ang sitwasyon, ay maaaring lumabag sa mga prinsipyong ito. And again, sa public trust at moral authority, kapag naging public knowledge na ang ganoong relasyon kwanda agagik, lalo na kung may miscarriage, cover up, at paggamit ng resources, nawawala yung tawag nilang moral high ground ng opisyal. Nahihirapan siyang mag-utos, magdisiplina o magturo ng good governance kung siya mismo ay pinag-uusapan dahil sa personal na skandalo. So, ibig sabihin, ang ganon tipang ibagatoy good governance, agdasi siya anakin. He has no moral ground to speak about good governance. Kasi he himself, he is violating the very words he is imparting sa mga empleyado ng munisipyo o ng city, agon tanagagig. So, wala siyang, mahihirapan siya na magturo, mag-utos, magdisiplina ng good governance at ating tanagagig. Plus ito pa, may epekto po yan sa opisina. Nagiging distracting, demoralizing, at toxic ang working environment.
Ang ibang empleyado ay maaring makaramdam ng favoritism, fear o resentment at nakakasira ito sa professionalism at productivity ng LGU. So, dapat sa personal life versus public responsibility, may karapatan ang bawat tao sa private life. Oo, andyan na tayo. May karapatan ang bawat tao sa private life. Pero kapag ikaw ay nakaupo sa pampublikong posisyon kuwanda agagik, ang private life mo ay madalas na hindi na fully private. Hagaon tanatatang tanagagik, lalo na sa isang public official. Hindi mo na maitatanggi na mapag-usapan yung kahit na wala ka na masabing halos private life mo, wag na nilang pakialaman, hindi na eh. Mahahalungkat eh, makikita po nila eh, even your private life, even your private activities, because you are a public figure, agaw tanatadang tanagagi. Ha? Lalo na kung kasama ang isang government employee na wherever you go, there she goes. Agaw tanatadang tanagagi. O may posibleng paggamit ng public resources o kaya impluensya at nagiging open secret na sa opisina. So sa madaling salita, pwede kang magkaroon ng personal na relasyon. That is your right. Pero hindi mo dapat i-drag ang iyong posisyon, ang empleyado at ang tiwala ng publiko sa pinasok mong gulo. Ngayon, kung totoo man o hindi itong blind item na ito, ang prinsipyo ay pareho. Ang isang local chief executive ay dapat umiwas sa sitwasyong maaring makasira sa integridad ng opisina at sa tiwala ng mga tao. So ulitin natin yung prinsipyo yun ha. So this applies to all. Without referring to any particular town or referring to any particular person or public official. No ha? So, kung totoo man o hindi ang naturang blind item, ang prinsipyo ay pareho. Ang isang local chief executive ay dapat umiwas sa sitwasyong maaaring makasira sa integridad ng opisina at sa tiwala ng mga tao. Huwag nyo nang sundin yung sinasabi sa sinasabi ng kwentong Florante at Laura. Ano ba yung sinasabi sa kwento ng Florante at Laura? O pag-ibig na makapangyarihan, kapag ikaw ang pumasok sa puso ni numan, hahamaking lahat, masunod ka lamang. Iwasan na lang po natin yun. Lalong-lalo na sa mga public officials. O ito sa mga minor de edad, sa mga teenagers na nai-involve sa iba't ibang krimen. Nai-involve sa bomb threat, sa shooting incident, sa mga eskwelahan. Ito ha, isang Georgia teenager ang hinatulan ng life sentence without parole. Na kung saan ibig sabihin for his entire life habang siya nabubuhay, doon na lamang siya titira sa loob ng kulungan. Sinintensyahan po siya, isang Georgia teenager, after killing 4 people and injuring 9 others at sa Agawan 2024 school shooting. So wala na. Other life future to ya. Ay, okay. Paghandaan pa rin po natin itong bagyo itong ulan-ulan mga kapaborito, uulan na naman. Handa na ba yung mga drainage sa inyong mga barangay? Saan ba yung mga drainage na uulan lang ng malakas, delapla?
So ingat-ingat po kayo ha, lalong-lalo na sa ating mga estudyante. Pero natutuwa naman ako, nakakatuwa at ating tanagagig. Yung plano ng ating Pangulo na magpalipad ng rocket. Ang gandang pakinggan na nagiging at par ng ating bansa with other countries na meron na silang mga pinapalipad na mga rockets. Unang-una, ano ang magiging natin sa pagpapalipad ng rocket? Ano kaya magiging natin sa pagpapalipad ng rocket? Ano nga ba? Kasi karamihan na sa mga bansa may kanya-kanya na silang mga pinapalipad na rocket sa airspace at ating tanagagig. So, ibig bang sabihin pag nagpalipad tayo ng rocket, maunlad na rin tayong, may tuturing na maunlad na rin tayong bansa, high-tech na rin tayo na bansa. Kasi nabanggit nga yan ng ating Pangulo sa kanyang SONA na maglunsad ng sounding rocket sa 2027 at magtayo ng spaceport sa Cagayan. Magtayo ng spaceport sa Cagayan. So ano ang makukuha natin mga potential na benepisyo? Pwedeng pagpapaunlad ng lokal na kakayahan at expertise sa rocket space technology na kung saan magsasanay yung ating mga Filipino engineers sa propulsion, launch systems at rocket technology sa gauntan. Or magkakaroon tayo ng independenting deployment ng satellites, pagkakaroon ng sariling launch capability, maaring maglunsad ang Pilipinas ng sarili nitong communications o kay Earth observation at navigation satellites nang hindi umaasa sa ibang bansa. At nakakatulong din ito sa disaster monitoring, environmental assessment at digital infrastructure at sovereignty at security. Kung ang tanong naman is, ano naman ang economic opportunities natin at investments? Well, may demand po para sa space sports sa Asia. Ang lokasyon ng Cagayan, malapit sa equator at may Pacific Ocean sa silangan. Ideal daw yan para sa safe, efficient at murang rocket launches recovery. Maaring makaakit ito ng foreign investments, commercial launch services at partnerships. Or long-term, pwedeng maging commercially driven spaceport ang Pilipinas at maging provider ng launch services sa rehiyon sa halip na pure user lang. Ayun pala, so ipapaupa rin natin. Pwede rin ito So sa kabuuan, second agagig, itong planong ito ay tungkol sa technology development, talent building, economic opportunity at long-term space sovereignty. Hindi agad-agad na space exploration na parang NASA, kundi foundation para sa future capabilities. Kaya lang sa ikwanda at ating tanagagi ka, anong uunahin natin? Ang rocket o ang sakit ng tiyan? O ang sakit ng bulsa? Pero nga sabi nga natin, yung rocket na yan, pwedeng, di ba, nabanggit dito, pwedeng paupa natin o paggamit natin sa iba, parenta natin sa iba. Pwede na nating pagkakitaan, nag-aunta na tating tanagagi. So last time, mahiya naman kayo sa kapwa nyo Pilipino. Ngayon, meron na tayong rocket. So lilipat tayo mula doon sa user patungo sa provider sa global space economy.
So, ang global launch demand ay tumataas ng husto kasi. So, maaring mapunan ng Pilipinas ang gap sa launch infrastructure sa Asia, mag-contribute sa regional space industry leadership, at lumikha ng bagong industriya like technology transfer, agaw ni ratatang tanagagi ka. So, tignan natin kung anong kagandahan ng magkaroon tayo ng rocket. Total, sanay naman ang mga Pilipino sa rocket, di ba? Rocket dito, rocket doon, para may kita. Hello, good morning! Kay Sir Danny Caras, hello, good morning. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Nana Bihing, sa mga single ladies ng Barangay Basing. Kanina nakasalubong ko si Nana Bihing, Aka Blue. Good morning. Galing ng pagtitinda ng malalaki, matataba at masarap na tilapia. Of course, ingat po lagi, Nana Bing. Kay Nana Conching, kay Nana Perla, a.k.a. Doktora, kay Kagawad Esperanza, kay Madam Emma Alipio ng senior citizen ng Barangay Basing. Ay, siya nga pala, ngayon yung distribution Oh, may mga tatanggap ng 10,000 pesos At syempre kay Madam Ja, good morning. Kay Sir Sarlo Gonzales, good morning. Magandang umaga po sa inyo. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. Akaulo bakantabay lang ula sa ilawas yon karo kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side, si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. Sa Monday na po yung punto por punto kay atong Remo. Dito lamang po yan sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy
Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay. Probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. S, B, M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. S, B, M. Kapaborito, merienda la, alas 10 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Oh yeah! Pogo Chico, let's go! Sa Pogo Chico, feel the vibe now. Tayo nang gumalaw, come alive now. May bagong sigla, we can feel it. The good times flow, can't conceal it. Kapsay si Samson, angat sa lahat. Kasama mo sa pag-unlad. Kapsay si Samson, tunay na leader. Para sa Pogo Chico forever. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Mga kababayan ko sa Malasiki, ang maayos at maunlad na komunidad ay nagsisimula sa ating lahat. Makilahok sa mga programa ng ating lokal na pamahalaan, kalinisan, kalusugan, at kaayusan. Mag-segregate ng basura, sumunod sa batas